Blessed day po everyone. Still 4:13 po. Kamusta pong lahat? Well, today short video lang po tayo. Pero before we proceed sa ating video, kung bago ka dito sa aking channel, please don't forget to hit the subscribe button. Okay, yan. Oops. Yan. Subscribe button. Ganoon na rin yung notification bell para ma-notify po kayo sa mga susunod at bago nating video. Well, today's vlog is 3 top accessories na nailagay ko dito sa aking mot-mot. Yan. Yung top 3 na talagang nakatulong at talagang best na nailagay ko dito. Una sa lahat, syempre yung ito. Yan. Yung stainless HRB bracket. Yan. Syempre nandun yung top box pero hindi nakalagay. Yan yung una. Ang laki ng tulong sa akin yan kasi pag namamalengke ako or pag pinapapalengke ako ng misis ko, yan, may pinalalagyan ako. Hindi katulad nung wala yan. Ako po, ang hirap-hirap. Ito ko lang sinasabi to. Yan. So, mahirap. So, yun. Ang unang-una sa top 3. And then, yung pangalawa, ito. Yan. Hopefully makita nyo. Yan. Yung LED light natin. Yan yung number 2. Switch natin. Nakakay siya. Yan. Bakit yan ang number 2? Kasi po dito sa amin kailangan malakas ang ilaw, mas lalo pag zero visibility, yung fog. Ako po, kailangan nyo talaga ng magandang ilaw, magandang klaseng ilaw. So yan ang number 2. And syempre yung number 3, itong mobile holder ko. Yan. Kasi pag may pinupuntahan ako hindi ko alam, susuksok ko lang dyan yung mobile, then GPS. Yun, malaking tulong. Hindi yung suksok labas sa bulsa ng mobile. Yun. So yun yung number 3 na the best accessories na nilagay ko dito sa motor at malaking tulong sa akin. So yun lang po yung short video natin. And hopefully nagustuhan nyo po. And yeah, ang garod ang makapasyal ta lockdown mode. What? Ha? Ay ka ka. Kaparam. Gapuam. So yan po, pasensya na po na interrupt tayo. So yun lang po yung short video natin. Kayo po, please comment down below kung ano yung top 3 na accessories na nailagay nyo sa inyong mga mot-mot. So pan lang po to, additional lang to.